kasama ni Jesucristo, kami ay liwanagan mo at tutugon kami sa iyo. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus at ang kanyang mga alagad sa tabi ng triguhan. Habang daay, nangingitil ng uhay ang mga alagad. Kaya't sinabi ng mga Pariseo kay Jesus, "Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal yan kung araw ng pamamahinga." Sinagot sila ni Jesus, "Hindi pa ba ninyo nababasa ang ginawa ni David noong si Abiatar ang pinakapunong saserdote? Nang siya at ang kanyang mga kasamay magutom at walang makain, pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos. Ayon sa kautusan, ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain iyon. Ngunit, kinain iyon ni David at binigyan pa ang kanyang mga kasama." Sinabi pa ni Jesus, "Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa kabutihan ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Kaya't maging ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiyo po muna tayong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Mga kapatid, sa araw na ito, tayo ay pinapaalalahanan ng ating Panginoon mula sa ating mga pagbasa ng kanyang katarungan. Ang bungad pa naman ng ating unang pagbasa, makatarungan ang Diyos. Hindi niya kalilimutan ang inyong ginagawa para sa Kanya at para sa isa't isa. Ito'y magandang panimula ngayong umaga pa lang sa pagsisimula ng isang bagong araw. Na huwag tayong manghihinawa, huwag kang magsasawa at huwag kang manghihinayang sa lahat ng ginagawa mo para sa Diyos. Maliwanag dapat yan. Para sa Diyos. Kailangan para sa Diyos ang ginagawa natin at hindi lang para sa ikaliligaya natin. At hindi lang dahil gusto natin. At hindi lang dahil feel natin. At hindi lang dahil nagmumukha tayong maganda kapag ginagawa natin yung mabuti sa kapwa. Para sa Diyos. At huwag mong panghihinayangan ang anumang kabutihang ginagawa mo sa ibang tao. Minsan kasi, mukhang likas na sa atin kung minsan ang kawalan ng utang na loob. Kaya sumasama ang loob mo minsan. Hindi na nga nagpasalamat na lait pa. Ni minsan hindi mo man lang nariringgan ng thank you. So minsan sumasama ang loob mo. Abay, natural lamang yon bilang tao. Ngunit, huwag mo sabihin tao lang, bininyagan ka, Kristiyano ka. May kakayahan kang panlabanan, paglabanan, ang lahat ng tukso. At ito ang magandang paalala ng Panginoon. Hinding-hindi malilimutan ng Diyos. Malimutan ng tao, hindi ng Diyos. Ang anumang ginagawa mong maganda sa pamilya mo, sa mga kapatid mo, sa magulang mo, sa mga anak mo,
Hindi malilimutan ng Diyos ang lahat ng sakripisyo mo para sa simbahan, para sa bansang ito, at para sa ibang tao. Kagaya ng ginawa niya kay Abraham. Nung tinawag niya si Abraham, isinakripisyo ni Abraham ang lahat. Dahil tinawag siya ng Diyos, naglingkod siya sa Diyos. Siguro minsan, napagod din si Abraham, nagduda si Abraham, tama ba ang ginawa ko? Dumating ang araw, tinupad ng Diyos ang kanyang pangako kay Abraham na tila magiging sindami ng bituin sa langit ang kanyang magiging angkan. At sa ating ebanghelyo, narinig naman natin kung paano ipinagtanggol ni Jesus ang kanyang mga alagad. Noong sila ay inuusig na yung mga alagad niya, pinipintasan, tinanong yung mga alagad mo, kumakain sa araw ng pamamahinga, pumipitas sa triguhan sa araw ng pamamahinga. Alam natin, ang Sabat noon, panahon ni Kristo, ay napakasagrado sa kanila. Talagang parang wala kang ibang pwedeng gawin. Aba, sabi ni Kristo, kahit ang araw ng pamamahinga ay para sa Diyos, hindi para sa tao. Kaya sa araw ng pamamahinga, gagawa pa rin tayo ng mabuti at tama talaga. Ginawa ang araw ng pamamahinga para sa tao. Everything is grace, sabi nga. Lahat ng oras, sa lahat ng lugar, ang Diyos ang maghahari. Siya ang may control. At kagaya ng ginawa ni Kristo sa kanyang mga alagad, huwag kang mag-alala. Lagi ko sinasabi, huwag kang papatol, laging may Diyos na hahatol. Alam niyo po, noong Sabado, sa tulong ng mga deboto, ng mga kapatid nating deboto sa Singapore, ako po ay nandoon at nagkaroon ng unang kapistahan ng translasyon sa Singapore. Nakakatuwa pong makita yung mga kababayan natin, yung mga Pilipino, kung paano nila binibigay ang oras nila, ang sarili nila para sa simbahan doon. Kahit sila ay may mga trabaho, sila ay may mga pamilya rin, nagbibigay sila ng oras. At marami pa po tayong mga kadiboto mula sa iba't ibang bansa. Ang dahil sa kanilang pagmamahal sa Poong Nazareno, nagagawa nilang magbigay din ng oras, hindi maghanap ng oras para tumulong sa simbahan, para maglingkod sa simbahan. Kaya ipagdasal natin ang lahat ng mga Pilipinong Kristiyano deboto na nasa ibang bansa, na sana ay patuloy silang maging tapat, patuloy silang maging matatag sa kanilang ginagawa para sa simbahan. Kaya sa pagpapatuloy na misa natin, mga kapatid, araw-araw, pinagkakatiwalaan tayo ng Diyos. Huwag mong ikukumpara ang ginagawa mo sa ibang tao. Focus. Ano mang maganda, magaling, mabuti na magagawa mo para sa Diyos at sa kapwa mo, ipagpatuloy mo. Dahil isang araw, ibibigay ng Diyos na makatarungan ang sapat at dapat na gantimpala para sa iyo.